morning, good morning, good morning. Time check, it's 4 AM in the morning. Good morning guys. Sarap matulog ngayon, no? Lamig. Meron tayong biglaang ride. May nag-invite lang sa akin from kaklase ko siya nung hindi siya kaklase, kabatch ko siya nung high school. Invitational ride dito lang sa Manasiki or Manasiki. Hindi ko nga alam kung saan Hindi ko pa alam kung saan kami magra-ride. Bahala na. Pero dito lang naman, malapit lang naman, kaya yun, puntahan natin. Samahan nyo ako ulit sa aking munting paglalakbay gamit ang aking munting bike. Kailangan talaga ng saka parang ngayon karamihan sa lahat sarap ng tulog, diba? 4 AM kasarapan pa rin ng tulog to, pero tayo kailangan natin gumising ng maaga para sa ride, kasi para di tayo abutan ng taas na araw. Init ang kalaban ng mga bike rider. Dilim sa daan. Pero may headlight naman ako. Tapos backlight. Medyo maliwanag na dito. Liwanag na rin ng konti. May mga street lights na kasi malapit na tayo sa bayan na Manasiki. Mag-usap lang tayo para pansin ko kasi kapag kausap ko din yung camera ko, kausap mo kayo, hindi ako masyado napapagod. Kasama na rin yun, kaya sinasama ko sa paglalakbay ko. Gilid tayo. Ito yung sasakyan. Lamig. Actually, umulan kagabi, kaya ganito magkalamig. Tapos na rin, bare months, kaya lapit ng Pasko, kaya ganito ang panahon, ganitong weather. Lamig. Ang kagandahan lang nito, kahit nakakailang kilometers ka na sa kakapadyak, hindi ka masyadong papawisin dahil nasa lamig. Karamdaman mo init mamaya pagsikat ng araw.
got something to say, a confession to make. I've been led astray. Tried so hard to change, but I'm set in my ways. My words mean nothing again. I promised I'd be good, but I can't help myself from these temptations. And when they call, there's nothing I can do. I promised I'd be good. The road to hell is paved with good intentions. So when I fall, I will fall to you. I promised I'd be good. Hey guys, malapit na tayo sa meetup point. Ang dilim pa rin ng daan, especially dito sa lugar na to dahil walang street lights sa likod. Kaya yung dun ako dumaan kanina, napakadilim. Yung ilaw lang ng bike ang inaasahan ko, pero safe pa rin kasi medyo malakas naman. Lapit na sa meetup point. Kung napapanood nyo to, huwag nyo kalimutan sanang suportahan ako. Please like, share, and subscribe my channel. And please click the bell button para ma-update kayo sa aking mga videos. Salamat! Yan. Saan na kaya sila? Sabi dito daw eh. Kaya natin si Tulay. Bakas hinihintay na rin nila ako. Sarap mag-bike. Ayaw guys. Saan na kayo guys? Sa beach. Doon ako sa tulay. Hi sir, good morning. Yes sir. Sino kasama niyo sir? May kasama kayo? Sila Jules? Oo, kasama. Na-invite din ako ni Jules. Si sir pala. Good morning sir. Tingnan muna tayo guys. Oo nga po eh. Laki na isang kasama po natin. Kailangan po siguro itono. Opo. Hindi po maano ni kuya yung bike niya. Ayaw umakyat ng cambio. Ken po, Ken. Ayo po. Ano pong pangalan? Bet, si Kuya Bet. Si Sir, ano pong pangalan niyo, Sir? Ronnie. Sir Ronnie. Good morning. Good morning po. Agon po ay dakin. Agon pala po. Adoro sa mo, pero mo. Ton.
Ginamit ng asawa ko ngayon. Hanggang ngayon ko lang gamitin. Yun nga po, mahirapan po kayo sa ahon kasi nasa number 3. Hinintay pa natin yung mga kasama natin. Sila Jules. Time check, almost 5 PM. Po kailangan po talaga ng ano? Practice. Oo. At tumawag si Sir Jerome sa akin. Practice tayo, sabi niya. Sabi ko, sige. May malog pala sila bukas, guys. Try natin sumama bukas. Si Jules kaya, sir, sama bukas? Jules? Baka. Sige po. Mga kasama natin, dumating na sila. Dami dun pala. Morning. Morning. Si Jules. For 15. Wala naman. Malinis naman. Ahon pala doon, balita ko ah. Binudol mo ako ah. Bubudulin mo ata ako ah. Need to get inside, or I will start a war. Wanna look at the pieces that make you Hindi pa ako nakapunta doon eh. Bike ni Jules. Tosik. Brandon no? Tosik Brandon. let me see the dark sides as well. Try natin makipagsabayan sa mamaw. You inside out. I'm gonna love you inside out. Let me see the dark sides as well as the bright. Bilis nila. Love you inside out. Iba talaga pag ensayado. Nabudol ako guys, may bilis nila. Lalakas. Tayo, back to zero tayo. Nagbabalik loob tayo kaya nailang. Ang kagandahan din dito ng 29ers. Yan sa patag. May iiwan ka sa bilis. On the way kami papuntang ng kapian daw. Sa ng kapian kami. Marami kang kape doon. Kaya tinawag na ng kapian. Wala na namin makay. Sige kami ako. Let me see the dark sides as well as the bright. I'm gonna love you inside out. Dead end na daw po doon. Dead end na, dead end. Dapat kami dito pagkawaran na. Sige. Tatang, sabi, wala na daw daan doon. Dead end na daw. Good morning, dito na kami sa Arenas Drive with Father Dudes. Hello po, Arenas Drive.
Palkala na to eh. Diretso. Opo. Sunrise. Sarap mag-drive. Sarap! Sunrise oh! Sunrise. Morning po! Morning! Paig. Yun. Good morning, Malasigi. So, mga lakas. Pauwi tayo para makita niya ang mga view. Lakas! Lakas oh, bilis! Sa dulo na tayo. Sa Arena Strip pala kami. Umikot kami. Gulat ako pag liko, Arenas Drive na pala. Wala ko idea. Ganda. Kawawa di mga palay oh. Hindi na silong kagabi. Nabasa sa ulan. Paano kaya ito? Araw ulit nila. Kawawa yung mga magsasaka. Ayos ah. Ah, sir. Ito yung dulo nito. Tatry daw namin yung dulo nito kung saan lalabas. Saan lalabas. Ba talaga pag mga veterans kasama nyo? Parang hindi sila nakapagod. Tayo beginner lang. Pero pagsabayan pa rin tayo. When Jason was at the table, I kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me all night last night, and I don't know if it's a booty call or not. So, like, what do you think? Did you think that girl was pretty? How did that girl even get in here? Do you see her? She's so short, and that dress is so tacky. Who wears Cheetah? It's not even summer. Why does the DJ keep on playing Summertime Sadness? After we go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Let me take a selfie.
really pick a filter. I don't know if I should go with XX Pro or Valencia. I want to look tan. What should my caption be? I want it to be clever. How about living with my bitches, #live. I only got 10 likes in the last 5 minutes. Do you think I should take it down? Let me take another selfie. Let me take a selfie. Wait, pause. Jason just liked my selfie. What a creep. Is that guy sleeping over there? Yeah, the one next to the girl with no shoes on. That's so ratchet. That girl is such a fake model. She definitely bought all her Instagram followers. Who goes out on Mondays? Okay, let's go take some shots. Oh no. Ugh, I feel like I'm gonna Hey guys, pauwi na tayo. Natapos na naman ang morning ride natin with Brother Jules. Mabait nila. Lalakas pa. Naiwan ako kasi kumukuha ako ng mga videos tapos take ako ng photos. Ayun, umuwi na sila sa iba yung way nila, iba yung way ko. Kaya solo ride ulit pa uwi. Ito papuntang bayan ulit ng Malasiki. Pauwi na tayo. Sarap magpapawis. Nakakapagod, nakakahingal. Pero na yun isang lang bike yun isang parte na yun ng bike na hingalin ka, pawisan ka, pero at the end magiging healthy ka, diba? Ngayon subukan natin dumaan sa bike wash or sa car wash kasi ang dumi ng bike natin dahil dun sa mini trail ng Kapian. Sige, update ko na lang kayo guys pag nasa car wash na ako. See you. Get drunk on the good life. I'll take you to Guys, nandito na tayo sa car wash. Umpisa na natin linisan ng ating bike. Ang putik. Gulong lang naman sa gulong. Ano lang to? Sa car wash. 5 pesos. 2 minutes ata or 5 minutes. Ewan. Kasi nulugan ko ng 5 pesos. Putik kasi. Gasan ko muna guys. Update ko na lang kayo pag pauwi na tayo. Pusin ko muna to. So guys, malinis na ulit ang ating bike. Nasa town car wash para tayo ng Malasiki. Ang galing niya 5 pesos lang makapag car wash ka na. Pero nagastos, nahulog ko 15 pesos nahulog ko. Pero okay na, pahinga muna tayo dito. Ay, ganda ng halaman Mauwi kaya to. Yan, mamaya uwi na rin tayo. Ayun, gutom na ako. Hindi pa tayo nag-aalmusal. Wala naman pala dito. Okay guys, mamaya ulit pag-uwi. So guys, pauwi na tayo. Kakatapos lang mag-bike wash. Salamat sa pagsama sa akin sa munting paglalakbay ng aking bike. Someday sana makapag-motovlog tayo. Food vlog yan. O kahit anong vlog basta magawa natin. Siguro umpisa na to na pagbablog. Try lang natin, wala namang mawawala libre naman parang pangarap lang. Ayan, parang pangarap lang yan, libre mangarap, sabi nga nila, diba? Lapit na tayo sa bahay. Ito mukhang pagod na pagod, laspag na sa pagbabike. Layo na napuntahan namin. Ahon, anli ahon doon.
back to zero kasi kaya ito. Medyo hindi pa masyadong sanay sa ahon. Ngayon, init na. Almost 8 AM na ng umaga. EM? Umaga? 8 AM. Wala nang umaga. Umaga na pala EM no? Kakaloko. Lapit na sa bahay, guys. Sa mga nanonood dyan, please like, share, and subscribe my channel. Please support me. Please. Then, i-click nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Please, please, please support me. Support my vlog. Support my channel. At sana pagpasensyahan nyo na yung mga vlog ko. Na si Giovanni. Shoutout kay Giovanni. Binati niya ako. Pagpasensya na sa vlog ko kung medyo boring. Please, no hate, just love. No basher. I love basher. Please, huwag nyo kay bash. Isa pa lang to. I-improve din tayo. Okay guys, bye bye, God bless us all. Okay na. Out of time, I really thought you were on my side, but now there's nobody by my side.